Yubi, meron tayong bagong... Yung pinapagawa ko sa iyo yung washing machine. Naman maglalaba ako. Pambira. Yung iba nagagawa mo yung washing hindi. Ayun na, gagawin ko na. Yubi, meron tayong bagong gagawin. Ayan, washing machine. Ang tatak niya ay standard. Ang trouble nito mga ka-newbie ay ayaw daw umikot. So check natin mga ka-newbie kung ayaw ngang umikot. Plug in natin. Uy, hindi abot. Yeah. Yan. Yan, saksak natin. Tapos on natin. Yan o. Ayaw niyang umikot mga ka-newbie. Ayaw. Pero dito, tingnan natin yung ilalim. Yan. Umikot naman yung makina. Kaya lang yung pinagkakabitan ng pan. Ayaw. Buksan natin mga ka-newbie. Yan, ang una muna natin gagawin mga ka-newbie para sa washing machine natin. Tanggalin muna natin yung mga tornilyo. Ayan. Ayan, tanggalin natin yung mga tornilyo na yan. Ayan. Apat. Tanggalin natin mga yan mga ka-newbie, naalis na natin. Inugot natin to para mas madali siyang maalis to. Stock up na. Yan, hindi na siya maikot. So ang gagawin natin, tanggalin natin to mga ka-newbie. Try natin mabaklas sa ilalim. Try natin gamitan ito. Baklasin lang muna natin. Hindi natin mahugot sa ilalim. Na mga ka-newbie. Tanggal na natin. Stuck siya. Try natin buksan mga ka-newbie. Tingnan natin. Yan mga ka-newbie oh. Ayun yung loob niya. Tinanggal ko lang yung apat na tornilyo. Ito, tinanggal ko yung apat na tornilyo. Ayan. Ayan yung loob niya. Try natin linisin, tapos lagyan natin ng grasa na mga ka-newbie. Ito mga ka-newbie, ayan, tanggal na natin, nalinis na natin. Ayan o, nalinis na. Pwede pa yan, lagyan na lang natin ng grasa. Pero yung iba pinapalitan na to, yung buo. Pero ito mukhang maganda pa, lagyan lang natin ng grasa. Ayan, maganda pa yan. Pero ayan, para tumagal palitan na ng buo. Pero yan, lagyan natin ng grasa. Ay. Lagyan natin grasa sa loob. Ayan. Lagyan natin grasa.
Yan. Remedyo tawag dyan, remedyo. Yan, medyohan natin. Oops. Ay, Dudu, ayusin mo. Yan. Ayun na. Kapit natin. Ito. Doon. Iikot na. Yan. Ang maganda pa naman yung ngipin niya. Kapit natin yung tornilyo. Yan. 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 Tingnan natin. Balik natin dun mga ka-newbies. Testingin natin. Yan mga ka-newbies. Try natin kung kaya na. Nakabit na natin. Yan. Yan. Itong ikabit. Lalaban na si Mrs. Kapit na lang natin to. Yan, umiikot na mga ka-newbie. Nakikita nyo. Yan, sana nagustuhan nyo yung aking video. Sa mga newbie, pwedeng nyo i-repair yung inyong mga gamit.